Bakit ka rin nagkaroon ng diabetes? Ano ba yung lifestyle mo noon? Nga matatamis, mahilig ka? Sa inom, matamis. Inom? 2018, sir. Mild stroke kasi ako. Na mild stroke ka. Kasama natin ngayon si Francisco Noel Daria, ama sa 2 anak at dating UB Express driver na di makapaglakad ng maayos dahil sa sakit na diabetes. Magandang hapon sa iyo, Francisco. Dr. man, sir. Kumusta ang kalagayan mo ngayon, Noel? Nakapag-drive din ako. Kailan mo pa itong iniinda itong sakit na diabetes? Year 2022, sir. Bakit ka rin nagkaroon ng diabetes? Ano ba yung lifestyle mo noon? Nga matatamis, mahilig ka? Sa inom, matamis. Inom. Kasi sabi ng iba, hereditary ito, namamana sa lahi. Po. Yung mga kalahi mo ba may diabetes talaga? Mama ko po nung panahon. Okay, pero itong kalagayan mo na hindi ka makapaglakad ng maayos, kailan pa ito? 2018, sir. Mild stroke kasi ako. Na mild stroke ka. Huminto ka na ba sa pamamasada? Minsan. Nakaka-drive ka pa ngayon? Ilan ho yung pamilya mo, mga anak mo? 2 anak, isang asawa. Ayan, oh. Ilang taong gulang na ho yung mga anak nyo? Yung panganay ko, 23. 23. Yung bunso, 15. Malalaki na. Paano nyo ngayon natutustusan yung pang-araw-araw yung pangangailangan? May trabaho ba si Mrs.? Kasi ikaw, bihira ka mamasada. Housewife lang, miss ko. Okay. Kaya marunong siya mag-diskarte. Kasya naman sa pang-araw-araw. Sa amin 3, sa Nakakaraos bahay. naman. Okay naman po. So, ngayon, Noel, nandito ka mismo sa programa ni Congressman Saldico. Ano talaga yung pinakakailangan mo sa ngayon? Humingi pa akong tulong para sa aking gamot. Hypertension saka sa diabetic. Ito, Noel, makakausap natin sa kabilang linya si Ma'am LB Sedenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, ano ho bang maaari nating maitulong dito kay Noel or kay Francisco? Meron naman po tayong fund sa private hospital. Pwede naman makuha ni tatay yung mga gamot doon at yung laboratories, kung kailangan niya magpa-laboratory. Pwede po niya kunin yun sa hospital, sa Baco, para sa MAIP. And then si tatay po, base sa kanyang salita na nahihirapan siya maglakad, pwede naman po siya magpa-therapy. Dito po sa atin sa BRSMC, libre po ang therapy. Maraming salamat po, Ma'am LB, sa agarang pagtugon ng inyong tanggapan Ako Bicol Party List para po dito sa problema ni Noel o ni Francisco. Thank you so much. Thank you so much po. Lagi po tayong handang tumulong, Sir Diyos. Alam naman natin yan. Ako Bicol, lagi handang tumulong. So, narinig mo, Noel, Yeah, po. handa kang tulungan ng Ako Bicol Party List. At maliban dyan, ito nga, meron ng tayo dito, guarantee letter. Para ito sa mga gamot na pwede mong makuha. Ito nang gagamitin mo, ipipresenta mo ito doon sa ospital para kung ano yung available na mga gamot doon ay maibigay sa iyo. Okay? So, ayan na. At maliban dyan, ay may inihanda pang tulong ang palatuntunan ito. Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico para pa rin sa iyo, para magamit mo pa rin sa pambili ng gamot. Salamat, sir. Opo. Salamat, sir. At kung ano man, gaya nga ni Ma'am LB, kung gusto mo daw magpa-therapy para medyo magalaw-galaw yan at manumbalik yung lakas. At maliban dyan, Tatay Noel, meron pang padala sa iyo si Congressman Saldico at ang palatuntunan ito. Dahil hindi ka nakapag-drive ngayon ng UB Express. Pag-uwi mo, Salamat. papalutuin mo na lang si misis mo. Okay. Una, salamat po kay Congressman Saldico sa kanyang mga tulong sa mga kababayan niya. Salamat po, sir. Opo. Yan ang Ako Bicol. Katulong na. Katulong na. Kakampi pa.